Na? Ner? Pero sa Pampanga lang, grabe mo kalayo. Okay sa Cebu, okay sa Cebu. Layo dahil kayo. Pampanga. Ay, Sabi yung araw, sumusuga yung araw. live, live, live. Right? YouTube. Sa YouTube na mo. Ito niya. Yara mga kapakal sa nga mong sae. Tulay. Area of responsibility. Naibuhos dito na mo buhos sa slope. So na, second slope. Ibuhusan karon nga adlaw. Magdumi so lapo kayo ito taas. Siya. Exciting nga. Kay kung kagwapa oy. There. So ako na na-stand ba? Para sa WhatsApp ni. Mga dali na ako kami sa naikuan. Live video. Nga po ni dito ni, di lang kaabot ang signal dito. May nagtrabaho ano? Sayang. Ay, sakto. Ano po sinasabi? No? Sayang. So WhatsApp ko ano. At least nagdagan ang oras ano. So WhatsApp ta guys, so WhatsApp ta. Julay panlay ko, Julay.
Bossing! Bossing! Driver dito siya. Hmm. Marag-relax na yung tanaw, no? Driver kay... Pero kapoy ba gihapon ni mag-drive na nila, no? Right. Tanaw ni mo marag okay ra ba, pero...
Yes, sir. Gawin na, nakanambot na. Law na. Ha? Ako nga ba yung tinutulog mo? Ah, Hindi ka doon. so nasa ibabaw ang backhoe bulldozer, cut down sila sa taas. Kita ninyo? Kurog kayo kung kamot. Cut down sila dito taas. Coastal road, coastal road. Ano ni karon ang going to Mapaso. Nagbuo sila dito, slope. Kana diri ay para na siya diha, Mapaso. Mga kapakal.
Chicken mo, oh. Chicken. Rooster. Love triangle na sila. Love triangle. She's happy. Kurog ka sa akong kamot eh. Okay, Koy. Koy. Ang nakakaon, Koy? Ha? Yeah, yeah. You're famous to eat. Akong engineer na busing. Na akong busing, oh, busing. Ambungan. Ambungan kayo.
1 hour na nga live ni. 1 hour out. 1 hour. Oh. Pila like ko lang niya. Kini ra wala na 1 hour. Pila pala na. Kuan pa. Tris. Ha? Tris. Respect? So, Ang dapat no? Pila ko niya. magdala ko. Masig mo ko dito kung MB o live ko dito na. Ay, naman ko.
Grabe gining mamang diri digid mo hawa ba. Asa? Mm. Kuha na nag mga wiring. Tingnan ko siguro. Lagang magipagkaon diri mo ha. Mga mamang ba ano dira. Natagakan pag has diri itong una. Nay, mas nito sugatan ako. Ano sa? Karon. Yeah. Sa kala ko. Di ko ko pagod. Di pa nga hala sa ito ulit tani. Kung diri natagakan ko pag gina ko diham de sa ibabaw sa kuan. Hindi na tayo. Diri sa ang diri. Ano nga kanang yung kanila kanang sa balay-balay ra kung nahas ba. Ang ambaway ra. Pero gamay pa, ingani pagkadako. Yan ako to. Ipatay. Ipatay na to, mira. Patay. Mm. Dito sok-sok mga ligid. Nakay video ato diri kaon niya upuan. Kaon niya kanang tiki. Palit. Ano ko natin. Hmm? Diya? Daghan nga na diha ah. Na nagtan oo. Kanina ano na tan-aw is kabuok no. Oo nga. Tanong isa. Ano ito siya nabawag? Nalagyan na ito isa. Ano ba? Di pa naman bawag kinsa no. Dili. Para sa Facebook at ang kanilang. Ang Riggerman, Marjan. Shout out pre, shout out na pud pre. Ha ha ha. Nasa para James siguro. Para James siguro yung nagtanaw. Shout out sa akong pare si James Kapakals. Shout out pre, shout out. Was out pre. Was out ng bukid pre. Ano? Dali rang oras oh. Tama naman dahil sa kapin sa oras. Ada yun. Siguro pag live na ako. So, mao na yung mga trabaho diri. May nagpa-aircon kay sa kong bayaran na ng April. Klaro man nga aso. Ano? Hindi ay grabe na sab ka zoom kaayo. Hanap na ako. Hanap na basta grabe ka layo gud pudto kaayo. Katong ko ano tong sa tong cellphone. Kaya ko tunog, grabe. Grabe naman to eh. Hindi, lagi na lang nilo. Klaro manggihapon ang kuan. Duduhan na nagkuhan, bak inuot na pilit. Grabe to nga zoom eh.
So naarami diri nag-live kay way signal dito sa unahan. Oh, pre, shout out po. Sick. Para James. Para James, shout out, shout out. Hello. Shalom. So relax sa may taot-taot mga to may dito sa nagbuhos. Hinireho man nun yung live na out. Hapit na, 36 minutes na oh. Dali raman dahil. Dali ra. So hapit na may mga monetize mga kapakals. Kalawian ra gihapon sa Ginoo. Pasalamat ra gihapon sa Ginoong gagmay, Ginoong dagko. Mingaw kayo ang site to. Ito ang mga dito nagbuhos daghan. So, kado. So nagamit na gid ang among tulay okay na ni nangagi oh. Ano siya? Okay. 20 minutes lang. Special na siguro itong karon nga bats. Special na siguro to. So, 20 minutes na nga mong giwat no. Ano nga magtuloy guys.
medyo lubog ang kalinawan karon. Lubog kulay, ang kulay niya is so muna kang engineer Mike nga kuan service, engineer Mike nga service. Pag-hi mo lang. Mga taga na mga chicks guys, mga chicks, mga kapakals. So nanguha og kuan guys ng mga chicks. Mga chicks mga kuan sa lapas. Pag-hi mo lang, pag-hi. Nganong dili man mo lang? Atubang sa kamera lang. Gina. Klaro gyapon no. Oh my G. Grabe, nagkurog kayo kung kamot. Shout out daw mga langga ingon ni kuan ni Kapakal James. Kau si bisag tan-aw, ipagtan-aw, tanaw. Oh. Hi lang, hi. Oh, lengi gid siya. Oh, di mga chicks sa mga kuan. So, mga talita nga magbuhusan. Slope. Second slope. Ito, so. Tawas pa rin. Lobe pre, lobe. So munang sa 76, ID 76 of 28 Coastal Road. Ano siya dito. Nagtrabaho nila, cut down na nila na ang bukid backhoe, bulldozer, taas. Silhig gidala ato pre, silhig. Gikan to nagnilhig sa mapasok pre. Area of responsibility. Lapas bridge may siguro nilagay. Lapas bridge. One Nagi-play klaro gihapon pre bisag layo-layo. Kurog lang akong kamot pre. Mone 140 ang kataas ani nga tulay 140. Ano siya, tulo ni siya ka fair. So buisit. Yawe.
Claro. Uh, Nagpakahoy-kahoy rito pre. Ano siya sa kung ano siya ka project dire is tulo 73, 76, so 28. Ano siya. Ilambo na kitang Santiago. Ano siya ang kuha ni Tatay Digong build. Isa ta sa nakuanan sa project ni Tatay Digong. So ano siya. Okay, kini para na sa box culvert dito sa taas. Kini nga kuan. Ay boy! Mga to sila ang pinatagasis ng bill. So, asidiri lang, magataw. Magahi to sila magahi. Sa liganda ni Gan. So, mga to sila. Paingon pa sila dito na nabilya to sila para slab sa box culvert. To sila. So, medyo lubog kayo ang atong kalinawan karon. Ano siya. So, ni-action na siya og hayag ang kalibutan. Hayag pa sa inyong kaugmaon. Ay, taas na tao, naglakaw-lakaw, taas na tao. So, 48 minutes na gid siya. 48 minutes na gid. Na. Oh, break time. Oh, shout out sa imo kapakal sa ni Villamor. Sila, shout out. So, shout out sa iyo kapakal. Oh. Taas. So, improve na gid ang Santiago gamay. Okay. Shout out sa kapakal sa ni Villamor. Maraming salamat sa pagsubaybay. Nagkaano kasi yung pare ko positibo, pero wala na, okay na. Next time sabay na kami. Wala pang mukbang pare ko kabakals. Next time, sunod mga next week gawa kami ulit ng video. Project ni Digong, build. So, Villamayor, Sonny Villamayor day, masayop.
Mali pala ako pagbasa. Sonny Villamior. Shout out. Bridge of La Paz. So, $51 na gyud, 51 minutes. So, apit na. Ano siya, so kung bossing, isa na ko kabosing dito nga si kuan, si engineer. Dito sa opisina si engineer. Di maklaro ba? So, basing engineer si engineer Allison, paingon na siya. Si kan engineer pupun. So, mauni siyang pag matapos tong project na to is hindi na sila ano, yung mga produkto nila sa taas, kasi may ano daw sila doon sa taas. Dito is yung sa tribal nila, may mga tanim sila doon sa ibabaw sa bundok. Isa sila na hindi na sila mag ano pa, tuwang. Yung mga produkto nila is hindi na kailangan pang isakay ng baruto. Sa amin yung baruto o bangka. Bangka kasi may tulay na taas ng tulay na to, 140. Janice, what the hell, you're live. Nawa lang signal ato ba? Balik ta kay nawa lang signal sa wifi. Busing. Nawala mang signal ito kadali nero, gali ka nero siya mo. Uya. Balik to yours. Mas kay apit na. Kilala. 54 pa? Na, 54 oh, 54. Oh, 54. So, tate sa akong mga amigo na ako. Ako ang amigo. Amigo. Nawala mo lang. Wala mo lang signal good. Yung aircon namin mga kapakals is
po ang gamit namin dito sa loob ng opisina. Medyo kalat kasi wala pong ano dito. Kahit ano lang. Walang aparador. So relax mga kaibigan. Lagay ko muna ito dito. Standby na naman. Wala magpinakalit ito. 1 hour. Mechanical pin. Mechanical pencil. Ang saman? Ano bitaw to no? Kung balabala no? Sa una. Balbala kaya po no? Sampay-sampay lang yung daan. Be? Kamu ka na sa eraser. Wala na. Wala sa Wala. eraser. Soy! Birahan ng Kine? taklog. Ay, resira na eh. Wala. Wala. Eraser na. Kaingon ko gula ni si mechanical pencil. Kaingon ko ana na siya mo, ana na alam ko din siya. Pindutin mo lang. Nahili ko drawing. Na aring eraser dahil oh, na tinatawanan ako ng engineer kasi ala talaga eh. Mahina talaga sa mga ano. Yan ang classmate yan. Drawing na ba? Engineering drawing. Wala sila kabalo na eraser sa likod. Kaya hindi ko gawin eraser nila. Okay po. Ay, kwaon dahil ni mo siya. Kuha dahil siya. Diha, ano mo butang bala? Gani na ah. Ay, mabuo din igbala di ay. Pwede lang mapalit pag-cheese na siguro. Bala. Ano na eh? Nabalik. Sudaghan ibutang ani diri sud. Amo automatic ang sud no. Ito naman. Ano de? So mga kaibigan, ako po ay na scam man eh. 1 hour naman no. Ha? 50 minutes na. Ay oh. Bugos man dito niya. Tingnan na. Ha? Patras dahil. Buang na natin na. Ito 10 minutes dahil na. Sakto dahil no. 10 minutes sakit ko lang no. Ang sam daw kung hunahon na di eh.
Makape na natin 10 minutos para gwapo gud. So, ano din na siya dili. Okay po. Kahit guys. Tahimik ko lang. Tahimik ko lang po ng tahimik. Politik balay, gamay mo. Ang lahat-lahat ng balay. Dito yung tanong. Pamanabi ulit. Nagahan mo ba ito? No? Congrats. Ano din siya? Saan man eskwela man pagka-engineer. Niyabas naman yung Nanyabas dega. Mego. official at Limit lagi pag-limitan lagi hapon ano. para Ini ba lagi hapon dai mo palit gihapon ng lingan mo. ganun kaya. Ila Kapag sa ito kill. ni sa Facebook box kanya may suwat dapat. Yung kaso po basa-basa ba ati niya. Kaya may lapis nga. Dahil bitaw to. Pag yung basa ko lang to sok-sok to. Survey sa una, subject na ano. Aral-aral. Dahil ako naman yung gamitin ng lapis. So, okay rin. Oh. Ban nga hilagit kaya mag-drawing no? Asa? Ban ba? Ikaw maay ka mag-drawing na ba? Siguro, bago nito Wala gid kay abilidad ano. Hindi pa rin, siguro ka na ito ka na siguro. Narin kaya mo kung nagpadalo. Kanang padayon na yato. Doon. Hindi ko nang padayo ng doon. Wala, okay din ako. Nalikod ako. Okay na. Ngayon, nakabot mo ko ng grade doon. Hindi ko kabot, huwag na sa nilusukad ba? Tanan-tanan natin ito ang pilang ni contest. Nakakaabot ang Kailan ito international ba? Regional kayo ito tama. ikaw. Sarmis, regional. Sis, regional. Kartunan, regional. Pero ito katungtong national ba? Kaya makatungtong po kung kanang sa region na kapulyan mo kung practice diyan. Ha? Kaya ito murag naabot naman ako ng pangarap. Kaya ang mamahod na ba, ikabot sinasunod. Sa contest. Sa kuan niya, journalism, cooperative. Kami ba itong kuan, yung corona. Kamu to? Sa stage kami ba itong drawing niya. Okay deh kaayo. Mas ito na itong drawing. Tawanan lang ito, di order na. Ilsa.
Hindi ko ato ba. Pero pagka-proud, sinino ba ato? Order ko na siya. Ilsa, yan na. Ilsa nga katong Kaya lasa ito sa Christmas tree. mao. Ano ito, katawan na lang. Order ko. Yung doktor na ito. Yung doktor. Pagka-proud. It's a prank. Grabe, ang galing mag-drawing mo mga kapakals. Hindi ko lang pinagpatuloy. Grabe, kapakals oh. Oh, kung pinagpatuloy ko lang mga kapakals, ganito ang mukha ni San Goku. Digital, digital. Pero ang drawing siya pakisan mo. Hindi man para sa akin na hindi siya talent. Pero pakisan ng... Agad siya kamot na eh. Eh, uban ka. Talent gyapon na. Talent mata pa, yun na. Encounter ng practice pa sila. Practice. Yung nasa Renilo, yung banda. No? Hindi na kayo karoon sa practice na siya sa drawing. Practice ko na. Sabi ni, nagkuhan man akong pare, be. Color na lang kulang, pre. DTR tuod ninyo, pre. Ha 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 ha. Color na lang kulang, pre. Guwapo kaayo. Ay okay na day, pre, ang kuhan, pre. Ansa? Ang atong kuhan, pre. Ang? Kontrata kay nangita na mag DTR. Sana. TR kan? Tag DTR. Sabay DTR sa balay. Ipaseros lang to. DTR na papel ra o katong DTR na palito mo. Naong goy sa kuhan. Kasi na. Oh, dito. Hindi. Mau makar man siguro ni hapon sa ilagay. Pasay ra puros ni. Color na kulang, pre. Guwapo kaayo. Aw, hapit ko kalimot. Hahay. Aw, lagi kay nagkuan pa mong pre renew baya mi. So ang September sunod na may magpasa og ma-aprobahan na. Uy, pwede na ni 1 hour man pre kapen. Okay na nay. Way snack pre, way snack. O na pre na aron pan. Kay nay buhos. Pwede na pre, pwede na. I-save pre. Aha. So asa man ako i-save dapit. Asa man nagsi? I-save na ko. Dere siguro. Umigil mo nila kuan. Nag-live ba niya umigil? Ha? Umigil. Ala kung Marcos ba? YouTube. Nag-live na siya. Ha? Kana yung mga kuan pag-edit ka na siyang live. Ay pang edit niya live niya. Di ka na siyang live. So save highlight. Mo na siya save highlight. Aman. Hmm. Sige, sige daw. Pag end nimo. Saan man pre? Save highlight pre, save highlight. Okay pre, diha sara sa YouTube. Save highlight. Save highlight siguro. Dito sila. Pag highlight save to your channel. Okay na to. Okay na to na? Sige daw. X na ako na. So X na. Are you sure you want to stop streaming? Okay.